mga kabayan, kamusta po kayo? Welcome back po sa aking YouTube channel. Today's video, ipapakita ko po sa inyo paano mag-cut, crease, eye makeup look. So tara na po, start na po tayo. Keep on watching po! Tapos na po ako magkilay at mag-prime ng aking eyelids. Ito po yung shade na gagamitin ko. Start lang po muna ako dito sa outer corner. At pa konti-konti iaakyat ko po sa aking crease. Uulit-ulitin ko lang po yung process na ito hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong kapal. Gamitin ko lang po itong shade na ito na mas light sa shade na ginamit ko sa aking crease at i-blend ko lang sila. Ayan, tapos na po ako about eyes. Gagamit na po ako ng concealer at isang flat na brush pang-cut ng crease. At kung wala po kayong concealer, pwede po kayong gumamit ng foundation. Okay po? Mag-start po ako dito sa aking inner corner at susundan ko lang po yung aking crease. Sa pag-cut po ng crease, kailangan po talaga natin gumamit ng flat na brush kasi mahihirapan po kayo kapag hindi po flat na brush ang ginamit nyo po. Okay po? Ito pong paraan na pag-cut ko ng crease sa aking right eye, madalas po ginagawa ito ng mga sanay na at alam na alam nila kung nasaan yung kanilang crease. Mamaya po gagawin ko sa aking left eye yung paraan para sa ating mga di pa sanay at di pa kabisado kung nasaan ang ating crease. Ayan po, nakat ko na yung aking crease. Gamit na po ko na medyo makapal na brush para lagyan ng concealer yung aking eyelid. Sa ganito pong pagkakataon, na-activate po talaga yung pagka-OC ko. No, ayoko po kasi nung hindi pantay. Feeling ko nga po lagpas na yung pagkat ko ng crease sa kakaayos ko sa kanya. Pasensya na po kayo. Ayan po, okay na siya. Pwede po tayo gumamit ng matte shade or shimmers para sa ating eyelid. Make sure lang po na mas light yung shade niya sa shade na ginamit natin sa crease. Okay po, sana po naintindihan nyo. Gamit po yung shade na ginamit ko sa crease, i-blend ko lang siya dun sa shimmers para po maayos at malinis tingnan. Ayan, okay na siya. Dito na ako sa aking left eye. Maglalagay lang ako ng konting concealer sa aking eyelid. Tapos titingin lang ako sa taas mga 5 seconds. Kung mapapansin nyo po, nagkaroon siya ng marka. Yung marka na yan, hanggang dyan po tayo magka-cut ng crease. So ayan, susundan ko lang po itong marka na ito sa pag-cut ng crease. Para po sa akin, mas madali itong paraan na ito compare po dun sa ginawa ko kanina sa right eye. Dito po kasi may guide ka, doon sa isa wala. Hindi po talaga ako sanay mag-cut ng crease pero sinubukan ko pong gawin yung kanina sa right eye para po ma-compare nyo kung ano po yung mas madaling gawin. Sobrang kabado po talaga ako kanina nung ginagawa ko po yun kasi baka magkamali ako. At kapag nagkamali ako, uulit ako. At buti na lang, hindi ako nagkamali. Yeah! So ayan, nakat ko
na po yung crease, ulitin ko lang po ulit yung lahat ng ginawa ko kanina. So, ayan po, okay na. Kuha na lang po ulit ng brush at lilinisin ko lang po ulit yung mga gilid-gilid. Maglalagay lang po ako ng glitter sa aking crease. Mag-e-experiment lang po ako sa part na ito. Wala po kasi akong glitter eyeliner. Subukan ko lang po kung okay siya. Huwag yun na po itong gawin. Diretso na po kayo agad sa paglagay ng mascara o wing eyeliner at false eyelashes kung trip nyo po. Nag-inarte lang po talaga ako sa part na ito. Mga kabayan ko, sana po ay nagustuhan nyo at may natutunan po kayo sa video na ito. Salamat po ulit sa pagtitiyagang manood. Huwag nyo po kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe kung bago po kayo sa aking channel. Kita-kits po ulit. Sobrang salamat po sa inyo. Ingat po kayo at God bless po. Paalam!